So, ayun po guys. Matagal na tayong hindi nakakapag-post ng video at ngayon para sa mga nagbabalak rin dyan mag-vlog pero wala kayong gamit na editor sa mga computers. Kung gusto nyo mag-edit gamit ang phone nyo lang, madali lang naman yan. May app po tayong tinatawag na Kinemaster. Pero ngayon, yung hahanapin natin yung na-mod na kasi may bayad po yung Pro para maalis yung watermark at hindi ko lang alam pero sabi nila kailangan mo magbayad ng 200 weekly para mawala yung watermark ng Kinemaster. So search lang natin ito, digit bin, search lang natin yan. Ayan, itong digit bin. So marami kayo dito mahanap, dark mode for Google, mga ganyan. Pero ang kailangan kasi natin yung Kinemaster Mod APK. Ito mga fully unlock, ganyan. Search lang natin to. Yung fully unlock, yung pinakauna. So ito, Kinemaster Mod APK download for Android fully unlocked. Marami po yan. Kayo na po pipili dito. Kinemaster Pro Mod APK. Safe to download. Tapos ipapakita dito kung paano natin madadownload dito. Kinemaster Diamond APK, remove watermark, blue theme, unlock premium assets on store, supports all kind of layers. May Chroma Key na to kaya pwede na kayo mag green screen. At may maximum video resolution na. Pero marami to eh. So ang kukunin natin niya dito, ang Diamond. Pinit mo download Kinemaster Diamond. Siguro may mga ads pa rin tayong makuha dito, no? Ito, click mo tong nasa taas. Kaso parang ang dami talagang ads. Ayan. Click download. So, ayun guys. Nagda-download na ang Kinemaster Diamond mod natin. Babalik na lang ako kapag okay na. So, ayun guys po. Tapos na po yung ating Kinemaster Diamond mod. Click nyo lang yun. At ito na po. No security risk found. Safe na safe. Mga permissions nya. Record audio kasi sa sa mga voice overs. Take pictures and videos. Full network, retrieve running apps, ganun. Installing na po tayo no. Kasi open po natin to. Kasi titingnan natin kung gaano ba ka-legit, kung mas legit pa kay Jetly tong app na to. So ayun, downloading pa rin po. Ayan, installing pala. Open na po natin kaagad ang ating Kinemaster Diamond. Kaka-delete ko pa lang ng Kinemaster kung na-download sa Play Store eh. Yun, nag-i-index na ng media yung app-lock ko. Gusto niyang ilock yung Kinemaster. Ba't naman natin yan nilelock, Lodi Bells?
Ayun na po, inside place. So andito na po tayo. Naglo-load na po ang ating Kinemaster. Ayun. May video tayo dito ng kapatid ko. Yan, ito na po ang Kinemaster Mod by Angel Rod. Angel Rod. Sabihin natin magpa-project assistant, untitled 1 lang natin yan. So ayun na ho guys. Yan lang po ang video natin ngayon. Sana nagustuhan nyo at sana nakatulong ako sa mga upcoming YouTuber. Sana may mag-comment dyan na YouTuber tapos makita na lang natin yung pagsabog niya dahil sa ganito. So, thank you guys.